Dapat nilagyan mo ng salt. May salt yan. Huwag masyadong masalt. Kasi may lasa na yung ano eh. Hotdog tsaka ulam mo eh. Ayan, good morning guys. So breakfast na yung kulokoy. Luto lang din ako ng ano. Fried rice. Ilagyan ko ng frozen veggies. Tapos half nung ano, maling. Yan ako. Ilagay ko dito para medyo may lasa, may meat. And nagprito lang ako ng hotdog tapos chicken fillet. So, ayan, okay na yan. Nantay ko lang din mainin yung kanin para sana yung baon niya. Atid siya ni daddy. 6:30 sila lalarag. Bango. Ano yan? Bilisan nyo na. Pareho pa kayo eh. Nababakli mga liig nyo eh. Kakanood ng TV. Itong dalawang anak ko na to. Pasaway. Panganay ko. Bunso ko. Mami! Mami! Bawat ano. Mami! Mami! Kaloka. Eh, pag wala ako, kawawa itong dalawang to eh. Nga. Ayan yung baon niya. Tapos timpla lang ako ng buwamera. Yun na rin pinaka-juice niya. Dahil na, bumaba na daddy mo. Wala akong 50. Ang dami na itong baon mo. 50 pa. Okay na to. Wait. Kuha tayo ng biscuit pa. Ba't nilalagay mo dyan? Parang hindi mo lang ito. Sus. Hingi ka na lang kay daddy mo ng ano, 20. Pambili mo ng ano, snack. Ha? Ano na babae? Si Maggie, paakyatin mo ha, bumaba eh. Paknit! Good morning, Paknit! Paakyatin mo muna. Ayun, saling ko lang tong ano guys. Saling ko lang tong fried rice. Gano'n ko pala siya, yung tirang adobo. Hinalo ko rito para maglasang adobo rice. So, ayun. Tagal kong hinanap na ito. Itinago ni Sel. Si Sel pag nagtago minsan, hindi mo na makikita eh. So, yun. Gamitin ko na nga. Baka next year ko pa magamit ito eh. Tatago ni Sel. Hi! Ha, naiwan ka, no? Naiwan siya. Nilakad ni Sel si Grote. Poknat! Tinan mo na naman itsura mo dyan. Ikot-ikot ka na naman, oh. Loko talaga to. Si Maggie nandun, oh. Naantayan daddy. Ixus! No. Arte. Ayusin natin ikaw, Poknat. No. Ilalim ka, bebe. Ilalim ka. Pasaway ka. Wait lang. Punta kami ng ano guys, Toyota. Ano namin si Tonton. Confinement. Confine. Change oil. Ayun, ano yan. 10K. LBC. Dahil muna tayong LBC. Drop ko lang tong ano. Iwan ko lang. Sana ano na. Online na sila kapon kasi offline eh. 8:15 pa lang yan. The time is... Hindi, open na yan. Ayun na. Bagay nagbubukas eh. Open na yan. Open na yan. Yan. Kunin ko lang yung mga Essential. payments. Wait for me. Gadam na ako! Kaloka. Wala kasi akong gana guys kumain kapag maagang maaga pa. Okay na sa akin yung kape or tubig. Tapos pagka kumukulo na yung tiyan ko, dyan lang ako kakain. Unlike kay daddy, Diyos ko, pagkagising pa lang yan, gusto may laman agad ang bibig. Halo ko yung the ninja. gana nito sa pagkain eh. Ako mga tanghali na. Diyan ako magsisimulang kumain. Ako every 15 minutes. Tama na. Kaya yung taba mo na naman. Wala na tayong bike. Nag-exercise.
Ay, yung ano ko pala, daanan nga natin dito dati mamaya. Yung, ano ba yun, yung business permit, yung ano, yung nilalagay sa, Plaka. yung plaka. Tagal na nun eh, dapat okay na yun eh. Pero, okay na rin naman talaga guys. May yung ano yun, yung papel, nandun na naka-display na sa ano, sa store. Pero yung plaka, kailangan din yun eh. Pag dumadaan sa mga sideways, So, hindi pantay yung ano. kailangan ng ano, yung kinabit na fishbone sway bar. Para Hindi magganon. Kasi lalong matatagalan makarecover yung makina pag nagiging jello yung suspension. Ayan, yung uuga-uga siya sa parang. okay. Bagong building na pala guys, lumipat na yung Toyota. Mas malawak. Kasi doon natabunan na sila ng mga nasa harapan eh, na establishment. Dulo ba? Oo, yun o, yung white na yun. Le Pavilion. Oh, sige. Loko. Look muna. Ayan. Isip mo, yakap ka pa. Dito na akakyat. Hindi ko alam saan yung entrance. Ba't kaakyat dyan? Loko-loko ka pala eh. Dito yata entrance. Ewan. Saan ba? Ay, hindi doon. Sa unahan. Likod dyan eh. Ganda ng bagong place nila. Tanungin natin dito. Ah, dito na parts. Pass na ako. Ay. Ayun, dito na nga. Morning, ma'am. Change oil, dito ba? Thank you. Luwag. Mas maluwag na, no? Sundan nyo na lang po sir, may BS po. Okay. Oh, andun yung ano, magandang babae. Receptionist nila. Hanapin natin, Sir Adrian. Akin yung susi nito, ano. Maluwag. Parang sa ano na, Toyota Pasig, guys. Or mas malaki pa to sa Toyota Pasig. Gandara. Pogi. TRD, oh. Fortuner. Wala pa naka-display eh. First day nila ngayon actually, guys. Kondo. TRD, baby. Lahat TRD. Bilhin mo. Ha? May ano na siya kapag naka-TRD talaga lahat. May ganito na. Tapos ito, oh. Kasi papakapit sa... Ayun guys, babalikan namin. Mabilis lang pala, hindi naman mag-stay na si Tonto ng matagal. 5 o'clock. Sunduin na namin. Mas malapit na siya sa amin ngayon, guys. Ayun, ito na yung ano eh, FB Harrison. So, may tawira naman dyan. Nalakari na lang namin ni Daddy. O, diba? Lakad-lakad na lang. Nakakatawa. Ay, ano? Hindi, kala ko may... Rojas Boulevard. Sobrang traffic na. Always traffic. Lakad lang namin guys, siguro di siya dumumi kanina eh, humagay. Kaso si Miggy, nagpoop kasi, wait lang. Bastos ang Miggy ng poop. Pasok na doon, Miggy. Alright. Lakad-lakad. Sipok na talaga eh, parang bakli yung ano niya eh. Spine niya. Miggy, dali na, doon na. Bawal dito. Doon kami sa medyo tago-tago, magbastos.
Ala, sige, Groot. Sabayan na yun. Ay, yak! Puro bibi ko. Let's go. Ito guys, yung papuntang temple. Chongfu Temple. Ayan siya guys. Sexy ni Maggie, lakad daw. Sexy naman ang bebe na yan. Tabi. Lakad. Maglalandi si Groot. Yung babae kahapon na aso na nadaanan namin. Nilapitan na naman siya. Lingon-lingon na naman siya eh. Maggie! Dito ka lang sa tabi. Pagod ang Maggie. Pagod. Ngal-ngal. Ayun guys, luto na tayo ng ano. Hindi na nagpa-prepare na ako kay Sel ng ano. Galing pala akong pure gold. Galing akong store. Tagalino. Hindi, galing ako ng store kanina. Tapos, pumunta ako ng BPI kasi nagbayad na ako yung sa mga stocks pa. And then, wala pa yung sa bazaar. Kasi di pa nag-reply yung total amount ko sa ano, sa trendsetter. Pero yung isa nabayaran ko na kanina. And then yung mga Thailand products, nabayaran ko na rin kasi next week na daw yung ano, yung dating. And then, after nun, dumiretso na ako sa ano, sa grocery. Mga pambaon-baon lang din naman yung face. Pero, ang tabi pa naman pauso ngayon ng mga bata. I-vlog ko sana kaso walang memory card kanina. Kainis. Nag-edit kasi ako kanina. So, anyway, yun. Grocery nga lang ako ng mga ano, mga meat. Yung mga gulay bukas na lang sa palengke. Kasi sila magaling. Mamili. Tuto tayo ngayon ng dinner guys. Ito ako ng chicken teriyaki. Sarap, namoy mo na. Ito tayo guys, chicken teriyaki. Sobrang simple lang yan. Bawang sibuyas, bell pepper, oops, and chicken breast na pila strips ito na kanina kay Sony. Bango. Sa butter ko pala siya guys. Ano, ginisa. So yan, lagyan natin chicken strips. Oyster sauce lang lalagay natin yan guys. Tapos pepper. Yan, lagyan ko na siya ng pepper. Tapos, konting salt. Then, hindi ko pala binuksan itong salt kanina. Wait lang. Konting salt lang. To taste. And sobrang konting toyo. Pangkulay lang. Here is the toyo. Ba yan? Hirap pag gano'n lang. Isang kamay lang. Pangkulay lang guys ha. Be careful. So, mga 2 tablespoons. Stir lang. Parang stir fry lang din. Diba? Since chicken breast siya, mabilis siyang ano, luto. Ayan na guys, finished product. Nilagyan ko siya ng oyster sauce, tapos slurry. Ayan, para medyo lumapot yung ano, yung sauce. So, ayan, luto na yan. Stir fry lang. Yung pagkakaano niya. Luto niya. Tapos may bell pepper pala yan, para mabango. Ayan, that's it. Ito na ulam. Kain na. Meron pa yung fried rice kanina. Si Daddy uubos niyan.
Ito gusto mo ba ulit? Ayun, pwede mo sinabi. Bukas gawa kita ulit yan. Kaya na, nakain na rin si Kay. Ayos na ako po Kay. Ano yung naamoy ko? Ha? Sarili ka na kasi. Oy, kumain ka ng gulay, iho. Bugbugin kita. May juice dyan eh. Nakuha mo, Sel? Yung orange. Simpla tayo. Yan muna stadium nilang dalawa. Marunong ba si BK? Habang nanonood sila ng Despicable Me. Tara na, kain na tayo din. Kumain na sila, nauna na sila eh. Kaya na lang ni Jody. Let's eat guys. Mga kain na luto. Yung ice cream laplip. Kasi Meggy ah. Oh, yung mga cactus na naman doon ah. Mege. Yan juicy. Nakuha niya si ano. Siya yun eh. Si Meggy yun, di ba? Ay, si Paknit yan. Asan yun? Alin? Dinikit ko doon sa, ano? Ando, nakatikit ah. Wala. Wala na ba? Ewan ko. Oo, dumadami na siya. Palugin natin sa ilaw. Kakaroon siya ng maliit Her. na ulo. Ah. Ito yung dating tayo ng pusa na dampot ko. Dumubo. Tumubo na ang dami. Yan. Hi, Calex. So, ayun guys. Tomorrow na daw, ma-release, malalabas si Tonton kasi may concern kami doon yung aircon niya. Although, gano'n naman talaga yatong aircon, di kaya nga naglalagay ng diba, ng mga pabango sa loob. Hindi. Kapag ka nag-accelerate siya, may parang something na amoy na lumalabas doon. So, yun. Inano namin kanina. Sinabi doon sa, sa Toyota. So, i-check pa daw bukas para masigurado kung ano nga yun. So, yun. Pero gawa na may natapos na yung maintenance. Yun na lang yung isang concern ng sisiguraduhin. Kaya tomorrow morning na. And then, pupunta kami sa Divisoria. Kasi wala na kami mga ano ba yun? Mga plastic. Hindi, yung nilalagyan ng mga paper bag na reusable. So, papawilis din ng Reyna. Ayun, nagtitinta kami ng paper bag. Gusto mo rin bumili. Paper bag. Sabi ito kami bibili na tayo. Sabi na doon namin ninahakot yung bultong paper bag sa club ng ulo mo. Magkaroon ka ng utak. Yan muna, ikaw naman. P-brain. Kapag shower na, gusto ko na basahin guys. Pero until tomorrow pa to, Wednesday ko pa siya, kailangang baliguan. Bibili kami bagong car. Mukha mo! Mangarap ka, uy! Bibili ako FJ. Lols. Lols. Yes? Oh, tingnan mo na yan. Dito may Yung? Wine? Alin natatapon? Ala, bakit? Nabasag? Sige, ako na. Hanggang 9 PM lang Okay. Nalaro pa sila eh. Habang nanonood. Mag-diet na kami guys kasi para ma-edit ko na tong vlog na to and then ma-upload na habang nagpapababa pa ako ng kinain. So yun, good night till tomorrow. Good night eh. After 5 years, char.